I told you not to bore yourself, but don't get tired, pangangaral niya sa akin pag-uwi namin. Nanikip kasi bigla ang dibdib ko ulit. Ano ba naman to? After all these years, nakakadama na naman ako ng ganito. Ilang taon na mula nang hindi ko maramdaman ito. Nang sumalang ako sa una kong operasyon, ay hindi na ulit ako nakaramdam ng ganito. Minsan ay hirap lamang akong makahinga, at alam kong dahil lang iyon sa aking asma. Ngunit ang pagsikip ng muli ng dibdib ko, ay nakakabahala. Kunot-noo kong kinuha ang inilahad ni Leon na isang basong tubig, at agad kong ininom iyon. Hawak ang balikat ko, hinagod ni Leon pababa sa likod ko, at minasahe ako roon. Tiningala ko siya at nginitian. Nakukuha mo pang ngumiti dyan, asak niya kaya nabawi ko agad ang ngiti ko. Okay lang ako, huwag kang mag-alala sa baby, gumagalaw nga siya sa loob o. Masaya siya kasi nakapasyal rin siya, turan ko habang hinahawakan ang umbok kong tiyan, nararamdaman ko kasi ang paggalaw ng bata sa loob. Nakakawala ng pagod, at maging ang sakit na dinaramdam ko. Tingin ko, okay naman si Little Leon. Huwag muna akong pag-alitan, hindi ko naman hahayaang mapabayaan ko ang anak natin, sambit ko. Alam ko kasing sa anak namin siya nag-aalala, pero kahit ganoon ay okay lang, at least kahit iyon ang katotohanan lumalabas pa rin kahit kaunti lang, ay may concern rin siya sa akin. Hindi sa ganoon. Hindi lang naman sa anak mo ako nag-aalala. Sambit niya sa mababang tono. Gusto kong matuwang muli, pero alam kong parte lamang ito ng kahilingan ko. Ginagawa niya ang lahat upang mawala ang mga pag-aalinlangan ko. Sa ganoon ay masaya na ako. Okay kami, don't worry, okay. Sagot ko na lang. Hinawakan niya ang kamay ko at pinaglaruan ang mga daliri ko. Nag-iinit muli ang mukha ko, alam kong pulang-pula na ito, dahil sa pinaggagawa sa akin ni Leon, Diyos ko naman. Dito yata ako mawawala, sa sobrang kilig. Please don't be sick, he said, and kiss me on forehead. Hindi ko na alam kung ano pang itsura ko sa pagkakataong ito. Alam ko at ramdam ko ang init sa mukha ko, pulang-pula na ito panigurado. Bakit ba ganito kalawak ang nagiging epekto sa akin ng taong ito? Para akong isang teenager na sa wakas, ay pinansin rin sa wakas ng crush niya, kaya hindi magkamayaw ang kilig niya. Kung kanina ay hindi ako makahinga, dahil sa pagsikip ng dibdib ko, ngayon ay feeling ko mawawala na ako, dahil nakalimutan ko na yatang huminga. Alam kong sweet talagang tao si Leon, dahil saksi ako sa love story na binuo nila ni Kara noon. Sa araw-araw na magkakasama kaming magbabarkada parang may sarili lang silang mundo ni Vanna, tipong wala silang pakialam sa paligid nila, basta kasama nila ang isa't isa. Napangiti ako ng mapait. Bakit ganoon? Kahit anong pilit kong isipin na dapat, ay sulitin ko lang ang pagkakataon, at huwag na munang magnega-negahan, ay pilit pa ring pumapasok sa isipan ko ang katotohanan. Leon, mahinang tawag ko sa kanya. Agad siyang tumutok ng atensyon sa akin. Salamat dahil hindi mo ako binibigo. Hindi siya umimik pagkatapos. Tinitigan lamang niya ako, at wala akong makikitang reaksyon sa mukha niya, kundi ang pagkaawa. Iyong bagay na kinaayawan kong maramdaman ng ibang tao sa akin, ay nakikita ko ngayon sa taong importante sa akin. Ngunit kahit ganoon, ay hindi ako makaramdam ng pagkadisgusto roon. Parang mas gusto ko pa yon, kaysa sa wala siyang maramdaman kahit pagalit sa akin. I'll tell you a secret, I know you'll be happy to know this, saad ko. Hinintay lamang niya akong magsalitang muli. I have heart disease. I already undergo with surgeries and operations. The reason why my doctor want to talk to you, is she want you to know how dangerous my situation is. I'm not allowed to get pregnant, Leon. Totoo, matagal kong inilihim ang katotohanan ito, maging sa mga magulang ko. Pinayaran ko ng higit sa presyo ng buhay ng tao ang doktor, at ang OB ko upang huwag nilang isiwalat ang bagay na ito, sa mga magulang ko. Nalaman ko ito noong malaman kong buntis ako. My doctor want me to get rid with this situation. Mas mabuting patanggal ko na lang ang bata sa loob ko, dahil delikado ito sa kalagayan ko. I'm sick and weak. Maaaring hindi ko kayanin ang paraan ng panganganak. I can die after giving birth. Maaari akong mawala pagkapanganak ko. Nanginginig kong turan kay Leon. Ang walang emosyong reaksyon niya kanina,
ay napalitan ng iba-ibang emosyon. Napangiti ako at mahinang napahikbi, hinawakan ko ang mukha niya, kasabay ng pagpatak ng luha ko. Kapag pinapili ka nila kung ako o ang anak natin, I know you'll choose him. Iyon rin naman ang gusto ko, Leon, napatumo ako at napahawak sa dibdib ko. Nahihirapan talaga akong huminga, at ang sakit-sakit pa ng dibdib ko. Huwag mong sabihin kina mama ha, alam kong mas pipiliin nila ako kaysa sa anak ko. Ayoko nun, Leon. Higit sa lahat, ang anak ko ang pinakamahalaga sa akin. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may mangyaring masama sa kanya. He's all I have. Ngumiti ako at inabalang punasan ang mga luha ko. I have been through enough. Masyado nang madami ang napagdaanan ko, it's time for me to take a rest. I'm not telling you this para kaawaan ako. Ayoko nyon, Leon. Sinasabi ko sa iyo ito dahil ayokong magkamali ka ng desisyon, kapag nandyan na. Kailangan ka ng anak mo. Kailangan ko ng kooperasyon mo. If I'll die, please do me a favor. Don't let Vanna as my exchange. Kahit sino ang ipalit mo sa akin, huwag lang si Vanna. Inialis niya ang kamay ko na nakahawak sa mukha niya. Agad niya akong pinaningkitan ng mata, at muli kong nakita ang galit sa kanya, ang reaksyon na halos 2 linggo ko nang hindi nakikita. Stop kidding, it's not funny. If you'll die, then whatever. Just don't joke around, don't play with me, Zoe. I already giving you my word and promises. Isn't it enough for you to stop me? I'm telling you this, right over again. Don't push me to my limit. I'm no saint, Zoe. You know that. Tingin mo ba sasakyan ko itong trip mong to? Hindi ako siyang Zoe, asak niya sabay tayo at talikod sa akin. Naglakad siya palayo, papunta sa kwarto namin. Nakatanaw lamang ako sa kanya. Gusto kong bawiin ang mga isiniwalat ko, at sabihing nagbibiro lamang ako. Akala ko ay magiging masaya siya sa pagsasabi ko yun sa kanya. He hates me, he loathed me, he want me gone on his life. Kaya ko yun lakas loob na sinabi sa kanya. Akala ko ay magiging masaya siya, na kaunting araw na lamang ang natitira, upang magtiis siya sa piling ko. Akala ko maaawa siya. Akala ko pahahalagahan niya ako sa mga sandaling natitira pa sa akin, upang manatili sa mundo. But I forgot, he's my Leon. He is Leon. Kinabukasan, alam kong hindi pa rin niya ako kikibuan. Hindi ko alam kung anong ikinagagalit niya sa isiniwalat ko, dapat ay masaya siya kasi sa wakas pagkatapos ng lahat ng ito, may pagkakataong mawala na ako sa mundo. Sa mundo niya. Kailangang mawala ang bata bago pa ikaw ang mawala, my doctor said. Napapikit ako habang inaalala ang mga sinabi, at paalala nito sa akin. I tried but I can't. Puuna ang desisyon ko nung ilihim ko ang katotohanan ito. Mawawala ako. I'd rather die, iyon ang pinal na sambit ko sa doktor ko. Noon pa man ay inalis ko ang katotohanan iyon sa buhay ko. I want a normal life with my normal pregnancy. Kung mawawala man ako after this, siguro ay iyon ang kapalaran ko. Masyado na sigurong napupuno ang mga kasalanan ko, at ito ang kabayaran ng mga iyon. Sinira ko ang buhay ng taong mahal ko. Ng taong pinahahalagaan ko. Pagmamahal ba ang tawag sa taong hindi kayang magparaya? Naging ganid ba ako? Naging makasarili? Kung oo ay iyon na siguro ang dahilan, kung bakit sa akin nangyayari ito. Pero mali rin bang gustuhin kong maging masaya, kahit minsan lang? Buong buhay ko, lagi na lang akong talo. Sa sakit ko nilamon na ako nito, na kahit anong laban ko, kamatayan pa rin pala ang kahahantungan ko. Noong bata pa ako, takot akong mamatay. Nanginginig ako kapag umaatake ang sakit ko. Pinipilit kong lumaban kasi natatakot ako, baka hindi ko na mag-isnan ang mundo. Ngayon, ang tangi ko na lang hangarin ay matapos na ang lahat ng ito. Hindi ang sakit ko, kundi ang unti-unting pagkakasira ng pag-asa ko para kay Leon. Kung noon ay takot akong mawala, ngayon ay iyon na lamang ang hinihintay ko, upang hindi na maramdaman ang ganito. Kasi, sobrang sakit na. Nakakapagod. Nakakapagod umasa sa taong sarado ang pinto, para sa'yo. I should have died, noon pa. Sana ay hindi na lang ako lumaban. Gusto ko nang ipagpahinga ang puso ko, pero hindi muna ngayon. May tao pa sa loob ko, may inaalagaan pa ako.
Sana paglabas nito, ay hindi niya madanas ang pinagdaanan ko. Leon, tawag ko nang maramdaman ko ang paggalaw niya sa tabi ko. Umaga na naman, umaga na katabi at kasama ko siya. Kailan kaya ang huli? Ungol ang isinagot niya sa akin. Bago magmulat, ngumiti ako at hinaplos ang ulo nito, habang iniinat niya ang katawan. Galit ka pa rin ba? I asked. Tumayo siya at inayos ang hinigan bago ako hinarap. Sorry na. Hindi na ako magbibiro ng ganoon. Akala ko kasi magugustuhan mo yun, saad ko. Kailangan kong bawiin yun, upang mapaamo siya. Ayokong maubos ang pagkakataon ko, na hindi ko naramdaman ang pagpapahalaga niya. Hindi sigurado ang buhay ko, pagkatapos ng lahat ng ito. I want to treasure the moment, I want to treasure him. I want to be happy just for once. Zoe, ano ba? Asak niya. Pinitian ko siya at niyakap. Kahit sabihin niyang namimahasa ako, wala na akong pakialam. Gusto kong maranasan ang ganito habang nandito pa. I like humor but the fact that you joke your health around, that's foul. Hindi yun magandang biro, Zoe. Asak pa niya. Ipinatong ko ang ulo ko sa dibdib niya, habang hindi pa rin bumibitaw sa yakap. Hindi naman niya ako pinipigilan. Nasa loob mo ang anak ko, dagdag pa niya. Doon ko nakuha ang sarili, upang hiwalayan siya. Gusto kong magalit. Pero alam ko naman yun talaga ang concern niya. Bakit ba ako umaasang sa akin siya nag-aalala? Hindi na ako magbibiro ng ganoon. Don't worry, malusog ako. Heto nga oh. Ang ganda-ganda ko, masayang saad ko. Napangiti siya sa sinabi ko. Lahat ng worries at drama sa loob ko, ay napalitan ito ng maaliwalas na pakiramdam. Napangiti ko siya. Sorry ha, sambit kong muli. Nakita ko ang pag-aliwalas ng mukha niya, at naglandas ang totoong ngiti sa labi niya. Just don't do that again, okay? Saad niya at hinela ako upang yakapin. You seriously scare me to death. When you said that, I beg you to stay healthy, don't be sick, Zoe. Don't be. Sambit niya, punong-puno yun ng sinseridad. Napangiti ako. Para sa akin o para sa anak namin man ang lathala na iyon, ay napasaya pa rin ako nito. Ang paraan ng paghaplos niya sa buhok ko pababa sa likuran ko, ay nagbibigay sa akin ng bote-boteheng enerhiya. Akala ko ay hindi ko na siya malalambing pa ng ganito. Akala ko ay babalik siya sa dating Leon. Akala ko ay hindi ko na siya mararamdaman ulit. Sa lahat, nagiging paborito ko nang muli ang salitang akala. Malusog ako, malusog ang baby. Huwag ka nang mag-alala, saad ko. Hindi siya umimik. Pinapakiramdaman ko rin lang siya, habang hawak niya ako sa balikat, at nakasandal ang ulo niya roon. Hindi ka dapat nagbibiro ng ganoon, pag uulit niya na waring sa isang ulit pa niya roon, ay dapat na talaga akong kabahan, kung hindi ko pa iyon susundin. Sorry na po, saad ko. Nagulat ako nang hilain niya ang kamay ko, at muling pinaglaruan iyon, gamit ang malaki at matigas niyang mga kamay. His hand fits on mine. Bagay sana kami, kung hindi one-sided ang relasyon. Bagay sana kami kung kaya niyang tugunan ang nararamdaman ko para sa kanya, but things never meant to. Bagay kami, pero hindi kami ang para sa isa't isa. There's a difference between compatible, to the word meant to be. Maaaring sa mata ng tao, compatible kayo. Bagay na bagay. Pero alam nyo sa sarili nyo, na kahit anong gawin mo, kung hindi kayo. Hindi talaga kayo. Don't do that again please. He asked again. Natawa akong pinisil ang kamay niya, na nakabalot sa kamay ko. Ano man ang hangarin niya, kung bakit ganito't sobrang big deal sa kanya ang kalusugan ko. Wala na akong pakialam. The fact that he's concerned, no matter what was the reason is, that's not so important to discuss on. No, not anymore, sagot ko. Thank you, he whispered. He then kissed the top of my head. Hindi magkamayaw ang pagsumigaw ng malanding puso ko, pagkatapos nyon. Napabitaw agad ako sa hawak niya, upang takpan ang namumulang mukha ko, kung sana ganito araw-araw. I love you. I love you. I muttered. Ramdam ko ang paninigas ng katawan niya. I know he's not expecting it. Napabitaw rin siya ng kapit, at yakap sa akin. Pero nagawa ko pa rin ngumiti, alam kong ito ang magiging reaksyon niya, pero inilathala ko pa rin. Bakit? Natatawa kong sambit. Nagawa ko pang kilitiin siya, sa gitna ng pagkagulat niya.
Ay sus, kilig ka naman dyan. Pagbibiro ko pa, nakita ko ang pagtaas-baba ng Adam's apple niya. Hot talaga ng isang to. Sus, huwag ka nga. Don't act as if this was my first confession. Tagal na kitang mahal oy, ngayon ka lang magugulat ng ganyan, sa dami ko nang ginawa para makapagpapansin sa'yo. Natatawa ko rin uling saad. Napailing siya dahil sa itinuran ko. Asak lamang niya bago tumayo at inabala ang sarili sa pag-aayos. Nag-message si Axel, turan niya habang nakatingin sa phone niya. Hindi pa niya naisusuot ang t-shirt niya. He's standing in front of me, wearing nothing but just his pajama. Parang nagbalik ako sa pagka-inosente, habang nakikita siyang ganoon ng ayos. The fact na nag-anuhan naman na kami noon, kaya nga nabuo si Little Leon eh. Pero bakit parang iwan? Magdamit ka na nga muna dyan, bago mo yan replyin. Baka magahasa kita, kung tatagal ka pa sa ganyang ayos, asak ko sa kanya. Ikaw magdamit sakin, utos niya na ikinabigla ko, pambihira ka, lagi na lang siya pa-surprise. Ganito kaya sila noong sila pa ni Vanna? Aish! Ano ka? Singhal ko na ikinatuwa naman niya. Ang loko, kung di pa siya dyan magtigil, baka di na ako makapagpigil pagsamantalahan ko talaga siya. Instead of putting himself dress up, naupo siya sa gilid ko. Ngiting-ngiti ng mapang-asar sa akin. Pinitik niya ang nakabalandrang noo ko. You happy now? He suddenly asked after a minute of silence. Tumango ako at ngumiti. Hindi ko mapigil ang mamangha sa kanya, nakapulsigido siya. Mahal na mahal talaga niya ang magiging anak niya. Ngayon ko lang nalaman, na kaya pala niyang gawin kahit ang mga bagay na hindi niya matain. He'll care, kahit na dapat ay hindi. Inaalagaan niya ako, pinapasaya at pinaparamdam ang halaga, kahit na dapat ay hindi. Just for his son. At kahit na iyon ang katotohanan. Masaya pa rin ako nang sa wakas, ay hindi na lang galit at puot ang nakikita ko sa kanya, kapag ako ang kaharap niya. Bonus na rin lang siguro iyong hiling ko sa kanya, iyong hiling ko na kailangan niyang tuparin, upang makalaya na siya ng lubos sa akin. I'm happy, tatango-tango kong sabi, habang hinahaplos ang kamay niya. Napangiti siya, waring rin masaya siya na masaya ako. I hope this won't end, but I know this will last. Lahat nga ay may hangganan. That's the fact. Hindi sa totoong walang forever, it's just forever really do exist, but it's not visible enough for us to persuade to aim, to see and to fulfill. Good? I'm happy too. My heart's beating so fast. Nagtatalon ang mga alaga ko sa tiyan, at parang nagkakalampugang drum ang puso ko sa lakas ng tibok nito. Ngayon ko na-confirm na hindi talaga normal ang puso ko, hindi ko alam kung kakabahan ba ako, o matatawa dahil sa estado ng puso ko ngayon, para silang mga pirata sa dagat na handang makipagbakbakan sa kalaban, marating lang ang sukdulang pakiramdam. You are. Masayang tugon ko na ikinatuwa niya. I know this is just for play, this is just an act, a scene that can be edited, rephrase if the director doesn't want it. Pero kahit ganoon, ay naghahatid pa rin ito ng ligaya sa akin, pakiramdam ko lahat ng ito ay totoo. Mahal na mahal talaga kita, lalaki ka. Naiinis kong saad. As if I was back on my old self, noong ako pa yung Zoe na crush ko pa lang siya, na hinahabol-habol siya, kahit may Vanna na, yung mga panahong minahal ako ni Davina, kahit na inaagaw ko sa kaibigan nila si Leon. Yung wala akong pakialam sa sasabihin ng mga tao, kahit malandi at inggit-era pa ang itawag nila sa akin. Yung Zoe na kahit ipagtulakan niya, hindi pera natitibag, at nakukuha pang magtaray. I miss it. Nakita ko ang pagkawala ng ngiti niya sa sinabi ko. Dismayado na naman ang lalaki. Pumabalik na naman siguro ang inis niya sa akin nang dahil sa isinaad ko. Napailing ako at natatawang pinalo ang braso niya. Mahal lang kita. Mahal lang naman kita, singhal ko sa kanya. Pero mas mahal ko pa rin si Little Leon, dagdag ko pa. Hindi siya umimik. Tinitigan lamang ako nito, na dati ay hindi niya kayang gawin. He can't gain to look at me for at least a minute or less. Pero ngayon ay kayang-kaya na niya. Hindi ko alam kung ano ang nagmamotivate sa kanya upang gawin iyon. I love him too, he said in a husky and baritone voice. Agad kong nilabas ang maaliwalas ng ngiti. Nang dahil sa itinuran niya.
I know, Leon. I know. I can't wait to see him, but I don't want to go near from that moment too. Natatakot akong tuparin ang ipinangako ko sa'yo. I still want to be with you. I want to watch my son growing up as I wish him to be, my son's living to the world, traveling different paths, fighting the battle of life as I waited to see. I hope to see him. Pulong ko sa kawalan, napayuko ako dahil ramdam ko ang badya ng luha ko. Ayokong makita ulit ni Leon ang mga iyon. Hindi niya gusto ang naging bulgar ko noong nakaraan, hindi ko na iyon uulitin pang sabihin. He'll hate me more if I'll let him know my situation, right now. Sa unang subok ko, nabigo ako. Ayoko nang sumubok pa ulit. Pagod na akong mabigo, natatakot na akong mabigo. Of course, you'll see him. You're gonna watch him growing up from a boy to a man. He's your son, Zoe. Nakangiti nitong Saad. Umangat ang ulo ko upang pantayan muli ang titig niya. Tumango ako at kinalma ang sarili ko. For sure, divorce na tayo kapag dumating ang araw na iyon. Masayang Saad ko kahit naiinis ako sa palaisipang iyon.